John, sambit ni Rafael matapos niyong mabayaran lahat. Nilibot pa namin ang buong mall. May mga pinuntahan din kami na bago sa akin. Madami silang nabili. Si Rafael ay bumili din ng mga kakailanganin ng tatlo. Huli kaming pumunta sa grocery. Kumuha ko ng malaking cart at kumuha din si Rafael. Makahulugan ko siyang tiningnan. Wala na tayong pagkain kaya dapat madami ang bibili natin. Anya at tuluyan ang pumasok sa loob. Humahawak sa damit ko si Clyde at ang dalawa naman kay Rafael. Kanya-kanya ulit pili. Sinusuway ko sila na tama na at madami ng candies at chocolate pero si Rafael ang savior nila. Todo konsente sa tatlo na maglagay lang na maglagay. Puno ang dalawang malaking cart. May mga pinili din kasi akong organizer para magandang tingnan ang kusina sa bahay. Hindi naman nagreklamo si Rafael at siya pa nagsasabi na damihan at baka kulang. Binayaran ulit ni Rafael ang lahat. Wala siyang reklamo nang makita ang kabuuan ng kanyang babayaran. Ibinigay niya lang sa cashier ang kulay itim niyang ATM card. I'm happy. Bulong ni Rafael sa akin habang hinihintay namin ang kanyang mga tauhan na ipasok ang aming mga pinamili sa likod ng sasakyan. Busy naman ang tatlo sa kakanood sa cellphone ni Rafael. Masaya din ako. Sabay ngiti ko. Lumapit siya sa akin at tinalikan ang tungkin ng aking ilong. Mas lumapit ako sa kanya, tinalikan siya mismo sa kanyang labi. Kita ko ang pagkagulat niya sa aking ginawa. Pinulupot niya ang kanyang kamay sa akin at muli akong hinalikan sa labi. Malalim. Tatay? Nanay? Nandito kami! Natigil ako sa paghalik kay Rafael at dahan-dahan na umalis dahil sa hiya. Napapikit ako't nahihiya sa ginawa. Hindi na pinansin ni Rafael ang sinabi ni Chloe at binuhay na ang sasakyan. Nilisan namin ang mall at dumiretso kaagad sa bahay. Dahil pagod ng tatlo, tahimik lang ang buong biyahe. Nakarating kami ng bahay at ako na mismo ang bumukas ng pintuan at pinuntahan ng likod para mabuksan ng tatlo. Bumaba ang dalawa at si Clyde ay bumaba na din. Pumasok kami sa loob at magbibihis muna bago kunin ang mga pinamili. Hindi pa kami tuluyang nakakapasok sa loob ng bahay ay kumalabog ng aking puso na makitang isang pamilyar na mukha. Nakahawak siya ng pamaypay habang matalim kaming tinititigan. Ang hawak ni Clyde sa akin ay biglang humigpit na makita ang ginang. Senyora, long time no see, Daniela. What are you doing here, Mom? Matigas na tanong ni Rafael sa kanyang ina. Hinawakan ako ni Rafael sa kamay at inilagay sa kanyang likuran kasama ang tatlo. Hawak-hawak ko ang tatlo na nakayakap na sa akin dahil sa mga nangyayari. Maging ako'y nakakaramdam na rin ng takot. Hindi dahil sa sarili ko kundi sa mga anak ko. Malaki ang kasalanan ginawa ni Senyora sa mga anak ko. Hindi maganda ang huling nangyari sa kanila simula noong umalis kami dito. I'm here para kunin si Charmaine. Sa akin ang batang yan, kaya kukunin ko siya. Motor dad, nasabi ni Senyora. Humigpit pa lalo ang yakap sa akin ni Charmaine nang marinig niya ang tinura ng matanda. Huminga ako ng malalim at mas lalo silang niyakap ng mahigpit. Hindi ko alam kung ano ang reaksyon ni Rafael dahil nasa likuran niya kami pero ramdam ko na nagagalit din siya sa sinabi ng ina. No, Ma! Hindi mo siya pwedeng kunin sa akin! May galit sa boses ni Rafael. She's my granddaughter. I have a right from her. Kukunin ko siya. Sa akin siya binilin na Sophia. Sinubukan ni Senyora kunin si Charmaine sa akin. Hawak niya ang bata at kita ko sa mukha ng bata ang sakit sa paghawak sa kanya na Senyora. Hinila niya nang hinila si Charmaine mula sa akin. Ang mukha naman ni Charmaine ay parang nasasaktan na sa bawat hila sa kanya. Bitawan mo ako, Rafael! Ibigay mo sa akin ang apo ko! Sigaw niya at mas lalong hinila si Charmaine kaya napaaray na ang bata. Ang kaninang pagpipigil ni Rafael ay hindi na niya napigilan pa. Buong lakas niyang kinuha matanda mula sa amin at pinalayo ito. Nagsisisigaw naman ang matanda dahil sa ginawa ni Rafael. Nagkaroon ng komprontasyon sa pagitan ng mag-ina pero hindi ko iyon inalampa at tiningnan na si Charmaine. Nagpipigil siya ng iyak. Inayos ko silang tatlo at muling pinayakap sa akin. Akin ang apo ko, Daniela! Hindi yan sa'yo! Sagaw pa sa akin ng Senyora. Sa akin siya ipinilin kaya amin siya! Hindi ako nakapagpigil at nagsalita na din. Umirap si Senyora at kitang kanyang pagkairita sa pagsali ko sa kanilang pag-uusap. Dati nagtitimpi pa ako sa ugali ng matandang ito pero ngayon na hindi na makatarungan ang ginagawa niya ay hindi na ako matatahimik pa. Hindi sa lahat ng oras siya ang panalo, na siya parati ang masusunod.
You poison my son's mind again, you bitch! Anya at akmang muling susugurin ako. Mabuti na lang at humarang na si Rafael sa gitna. Sunod-sunod na sigaw naman ang narinig namin mula sa labas ng bahay. Nakita ko ang kambal na nandito rin pala sa Isla Pera. Kaagad nilang dinaluhan ang kanilang ina at kinuha papalayo sa amin. Mommy, tama na! Di ba binalaan na kita na bawal kang pumasok sa pamamahay ko? Umiiting na ang pangan ni Rafael sa galit. Kuya, kami ang nagpapasok kay Mommy. Kasi sabi niya, dito daw siya matutulog. We have no choice. She's our mom. Ani Rachel na natatakot. Hindi niyo alam kung anong ginawa ni Mommy sa pamilya ko. I know, she's our mom. But she's not doing her responsibility. Kung talaga mahal niya tayo, susuportahan niya tayo. Pero anong ginagawa niya? Huminto siya at umiling bago nagsalita ulit. Ikaw, Rachel, anong gusto mo dati? Di ba ayaw mo naman talagang kunin ang kumpanya kung hindi kanya binalaan na aalisan ka ng mana? Hindi mo hahawakan. Ikaw, Reyna, naghirap ka muna sa kamay niya bago mo nakamit ang pangarap mo. We are under control by our mom. Hindi na ako makapapayag na muli siyang manghimasok sa buhay namin. Tumaas na ang boses niya. Napapikit ako. Kumakabog ang puso ko sa kabadal sa kung anong gawin ni Rafael sa kanyang ina. Ayoko naman humantong sa sakitan kung pwede namang daanin sa pag-uusap. Inaayos na namin lahat ng papeles ni Charmaine para sa amin na talaga siya. Hindi na siya makukuha pa ng ibang tao. Ayoko magdusa si Charmaine sa mga lolo at lola niyang mapamintas. Kung ilalaban sa korte, ilalaban namin. Rachel, Reyna, dalhin niyo muna si Mommy sa bahay niya. Hindi kayo makakapasok sa bahay na ito kung kasama niyo siya. Nasa kanya na kung tatanggapin niya ang desisyon ko o hindi. Basta hindi ko iiwan ang pamilya ko. Dali-dali namang inalalayan ng dalawa at kinausap ang kanilang ina na umalis na ng bahay ni Rafael. Nung una'y hindi matinag ang matanda. Ayaw niyang umalis ng bahay at sinasabi sa kanya ang lahat ng ito. Umalis na kayo, Mommy. Kung maganda lang pakikitungo mo sa kambal ko at kay Daniela, hindi tayo kakantong sa ganito. At isa pa, wala kang karapatan sa bahay ko. Akin ang lahat ng nakikita mo. Pinaghirapan ko ito simula nung pinaalis mo ako sa kumpanya ng pamilya natin. Isang matalim na tingin ulit ang iginawad sa akin na matanda bago nagpatianod kay Rachel at Reyna na takot sa kanilang kuya. Hindi sila makatingin kay Rafael habang papalabas. Nang tuluyan na sila makalabas ng bahay ay doon na nagsiiyakan si Charmaine at Chloe. Parang kanina pa nila pinipigilan ang kanilang pag-iyak. Oh, my babies. Umiba ang boss ni Rafael at naging malambing ito. Kinuha niya ang dalawa sa akin at binuhat sa magkabilaan niyang braso. Hinawakan ko naman sa Clyde at pumasok na kami sa loob ng bahay. Umupo si Rafael sa malambot at mahabang sofa. Pinaupo niya sa kanyang kandungan ang dalawa. Malambing niyang hinahaplo sa mga pisngin nitong dinadaluyan ang kanilang mga luha. Tahan na. Pag-aalo niya, sabay halik sa dalawa na hindi pa rin natigil sa pag-iyak. Daddy, huwag mo akong ibibigay kay Lola. Humihikmi si Charmaine. Umiling si Rafael at muli silang niyakap ni Chloe. Hindi. Hindi kami papayag ni Tita Daniela mo. Sabay tingin sa akin ni Rafael. Ngumiti ako kay Charmaine at umupo sa gilid niya. Inalis ko ang luha at inayos ang kanyang buhok na umaharang sa kanyang muka. Hindi ka namin ibibigay. Puno ng seguridad kong sabi. Ayos ka lang ba? Wala bang masakit sa'yo? Nag-aalala ang tanong ko at sa hila ba naman sa kanya na senyora, siguradong nasaktan siya. Masakit po dito ko. Itinuro niya ang bandang braso na hinila na matanda. Kinuha yun ni Rafael at marahang hinilot. Niyakap ako ni Charmaine habang hinahawakan ni Rafael ang kanyang kabilang kamay. Si Clyde ay nakisali sa aming yakapan. Kanina pa ito, hindi kumikibo at nagsasalita pero alam kong nakikiramdam siya sa paligid. Naawa siya siguro kay Charmaine kaya nakasali din. Sa pagkakataong ito, hindi na kita iiwan pa. Dinig kong bulong ni Rafael sa akin na tinalikan ng gilid ng aking ulo. Gago? Takot na takot ako kay Kuya Daniela. Halimaw pa naman iyon pag nagagalit. Mabuti nga't natiis mo pa siya. Sambit ni Reyna. Dumalaw silang dalawa ni Rachel dito sa bahay ni Rafael.
Tatlong araw na nakalipas sa pangyayaring iyon. Hindi na nakapunta pa ang matanda dito sa bahay. Naglagay na rin ng seguridad si Rafael sa labas ng mansyon at pinagsabihan sila na hindi papapasukin si senyora dito sa loob. Lalo na't umaalis-alis na siya para magtrabaho. Pero may point si kuya sa lahat ng sinabi niya. Bumugas si Rachel ng hangin. I realized that mom controlled my life since day one. Hindi ko mabuting na-enjoy ang buhay ko dahil sa kanya pero may ibang parte sa katawan ko na naaawa kay mommy. Siya pa rin ang rason kung bakit ako nabuhay. Bakit kami nabuhay? Pinutol ni Reyna ang pagsasalita ng kanyang kakambal. Girl, gumising ka nga. Ipapakasal ka na ni mommy at lahat. Hindi mo pa rin ramdam? Umawang ang bibig ko sa sinabi ni Reyna. Sila din palang dalawa ay kontrolado ni senyora. Wala ba siyang nararamdaman para sa mga anak niya? Hindi niya ba naiisip na may sariling buhay at isip din ang mga anak niya? Alam ko naman yun pero kasi bahala ka nga. Sinabihan na kita na umayaw ka naman kahit isang beses lang. Anak ka niya at hindi ka robot. Sa tingin mo ba, magiging model ako kung sinunod ko si mommy na ipagkasundo sa lalaki na hindi pa ako nasa tamang edad? Gago ka ba? Sabay na nag-irapan ang dalawa. Hindi pa din sila nagbabago. Sila pa rin ang Rachel at Reyna na nakilala ko. Muli kami nagkwentuhan hanggang sa umabot na sa mga pinagdaanan namin. Mula sa pinakaumpisa ng kwento ay sinabi ko hanggang sa muli kaming napadpad sa kuya nila. Napapasimangot at napapasinghot pa si Reyna habang nagkukwento ako. Ako naman ay pinipigilan kong lumandas ang aking luha. Sa lahat ng nangyari sa amin, hindi ako nakaramdam ng pagod. Hindi pumasok sa isip ko na iwan ang mga anak ko sa tindi ng pinagdaanan namin. Yun siguro ang hamon ng buhay. Kailangan mo nang maramdaman ang paghihirap bago ang sarap. Okay ka na ba? Wala namang nabalis sa'yo? Sa mga buto mo? Nag-aalala ang tanong na Reyna. Wala, ayos ako. Sinabayan ko ng ngiti para ipakita na totoo ang sinasabi. Dumalo na ang mga bata sa amin. Niyakap nila si Reyna at Rachel. Nailing pa si Charmaine na makisalamuha kina Rachel pero kinalaunan ay niyakap niya rin ang dalawa. Nagkwentuhan sila sa sala. Umalis naman ako para makapaghanda na ng tanghalian namin. Eksakto naman na papunta din si Rafael sa kusina. May trabaho ako bukas. Anya at pinataka ng halikang aking pisngi. Ayos lang, baka hindi rin uuwi sa Rachel at Reyna. May kasama ko dito sa bahay. Tumango siya at kumiti sa akin. Nag-uusap kaming dalawa ni Rafael habang naghahanda ng pagkain hanggang sa napunta sa custody ni Charmaine ang aming pag-uusap. She was going to be twin sister. Nakuha ko na ang lahat ng dokumento kaya wala na silang karapatan kay Charmaine. Nakahinga ko ng maluwag sa kanyang sinabi. Hindi ko na talaga tinantanan si Rafael tungkol sa custody ni Charmaine. Hindi ako kampante hanggat wala kaming nahahawakan dokumento na nagpapatunay na sa amin lang siya. Hindi ako makapapayag. Paano kung ayaw pa rin nila? Paano kung gusto pa rin nilang kunin si Charmaine? Kilala mo naman siguro kung sino ako, di ba? Kung yun ang gusto nila, edi ipatitikim ko sa kanila ang gusto nila makuha. Anya't gumisi pa. Anong gagawin mo? Papabagsakin ko lahat ng kumpanya nila, maging ang kay Rachel. Gagawin ko din. Under kay mami iyon para malaman nila kung sinong kinakalaban nila. Hinamon pa talaga nila ako. Tingnan natin ngayon kung sino ang binabangga nila. Napakagat ako ng bibig. Maging ang kay Rachel? Tumango siya. Sa amin na yun ni Rachel kung paano namin magagawa. Huwag ka nang mag-alala. Hindi na tayo masasirapan ni mommy. Masuyo niya akong niyakap. Idinikit niya ang kanyang mukha sa akin leeg at pinapataka ng mumunting halik. Hindi ko alam kung kailan ang huli namin lambingan ni Rafael. Mukhang noong umalis pa ata ako sa mansyon nila. Wala lang, nakakamiss lang. Kuya, sorry for interrupting sa lambingan moments niyo pero nasa labas sa magulang ni Sophia. Nalaki ang mga mata ko. Langya, kailan ba kami matatahimik? Ngumisi lang si Rafael sa gilid ko. At talagang sinugod pa ako? Tingnan natin kung sino ang may kapangyarihan. Talagang mamumulubi kayo. Bulong niya at hinawakan ang kamay ko. Hinila ko papalabas para harapin ang magulang ni Sophia. Magkahawak kamay kami ni Rafael papuntang sala. Madilim ang kanyang mukha at ang kanyang kilay ay magkadungtong na.
Hinaplos ko ang kanyang braso at napatingin naman siya sa akin. Isang tipid ng ngiti ang iginawad ko sa kanya at pinatakan niya ng halik ang aking ulo. Rachel, Reyna, dalhin niyo muna ang tatlo sa taas. Bumalik ka, Rachel. Ikaw naman, Reyna, bantayan mo ang tatlo mong pamangkin. Motoridad na sabi ni Rafael sa kanyang dalawang magkapatid. Nakakatakot ka, kuya. Mayos ka nga. Nandito ang pamilya mo. Baka matakot ang tatlo sa'yo. Si Reyna na nakasimangot. Hindi siya pinansin ni Rafael at muling inulit ang kanyang mga sinabi kanina. Ang tatlo na walang kaalam-alam na naglalaro ng cellphone ay nagulat nang kunin sila sa kanilang pwesto para makapunta sa itaas. Saan pupunta, Tata Rachel? Inosenteng tanong ni Chloe. Sa taas muna tayo. Lalagyan natin ang bahay-bahayan ng kwarto nyo. Di ba sabi nyo sa akin ni Charmaine, gusto nyo maglaro? At saka tuturuan kayo ni Reyna kung paano ang pose ng mga model. Alibay ni Rachel kay Chloe. Nalaki ang mata ng dalawa sa kanilang narinig. Tumakbo sila sa direksyon ni Reyna at kinuloy tungkol sa sinabi ni Rachel. Nagpatianod si Reyna paalis sa kanyang kinuupuan at pumunta sila sa itaas. Sumunod naman si Clyde na ang mata ay nakatutok pa rin sa cellphone habang hawak-hawak siya ni Rachel. Pumuga ako ng hangin bago tinignan si Rafael. Nakakaramdam ako ng takot. Hindi ko alam kung bakit. Nasa amin naman ang lahat ng papeles na nagpapatunay pero ang kabog ng puso ko ay sobra-sobra. Rafael, paano kung talagang makuha nila si Charmaine? May karapatan din kasi sila dahil sila ang totoong pamilya. Hindi ko mapigilang mapatanong. Sa mga nakaraang araw na kasama ko si Charmaine, dito sa bahay ay nakikilala ko na siya. Magkasangga na sila ni Chloe kahit na hindi maayos ang kanilang unang pagkikita. Kahit papaano ay napapalapit na rin si Charmaine sa amin at maging sa dalawa kong anak. Tinuring ko na rin siyang anak ko kahit na hindi ko pa siya sapat na nakakasama ng matagal. Hindi ko pa alam kung ano ang hilig niyang gawin, kung ano ang gusto niyang paglaki. At gusto ko masaksihan lahat ng iyon. Kasama niya ang kambal. Don't think negatively, Daniela. Trust me and I will do everything. Isang tangong itinugon ko. Sumunod ako kay Rafael na nagsisimula na maglakad papuntang gate sa labas. Hawak-hawak niya pa rin ang aking kamay na nagpapawis na dahil sa kaba. Papalapit na kami sa gate. May isinan niya si Rafael sa mga nagbabantay ng gate at kagad nilang binuksan iyon. Bumungad sa akin ang mga hindi pamilyar na mukha pero nakasisigurado na sila ang pamilya na Sofia. What are you doing here? Matigas na Ingles ni Rafael. I'm here to fetch my granddaughter. Where is she? Tinignan-tingnan pa ng matanda ang loob ng bahay. She got my name, Mr. Gomez. I have a rights on her. But if you want to discuss all this, come inside. Kalmadong ani Rafael. Lumaki ang bibig ko dahil sa gulat. Hindi ko alam kung ano ang binabalak niya. Wala siya sinabi sa akin na papapasukin niya ang mga ito. Natatakot ako at baka magkagulo sa loob. Ayoko nang masaktan pa si Charmaine. Natatakot din ako baka maging ang dalawang anak ko ay madamay sa gulong ito. Yun talaga ang hindi ko makakaya. Inilahad na Rafael ang kanyang kamay para makapasok ang dalawa. Hindi naman umangal ang mag-asawa at kalmado din pumasok sa loob. Hinigpitan ko ang pagkakahawak kay Rafael. Napatingin naman siya sa akin. Ako ang bahala. Hawakan mo lang ang kamay ko. Anya't muling tinignan ang dalawa na nauna na sa amin. Pumasok kami sa loob ng mansyon. Pinaupo sila ni Rafael sa sofa. Maging si Rachel ay nalaki din ang mga mata nang makita ang mag-asawa na pumasok dito sa loob. Umupo din kami sa harap ng magulang ni Sofia. May kinuha si Rafael sa kanyang pang-opisinang bag at inilapag ang kinuha sa babasagin lamesa na nasa harapan namin. What's this? Tanong ng babaeng Gomez. Kinuha niya ang mga papel at isa-isang sinuri. Sa amin mapupunta ang apo namin, Rafael. Anya tinapo ng mga papel sa lamesa. Nakasaad sa mga papeles na kami na ang pamilya ni Charmaine. Isa pa, naririnig niyo ba ang mga sinasabi niyo na apo niyo siya? Pagkatapos niyo siyang saktan sa bahay niyo? Bakas na ang irita sa boses ni Rafael. Naramdaman ko agad ang tensyon sa pagitan ni Rafael at ang dalawang Gomez na magkatinginan sila. Ang babaeng Gomez naman ay tinapunan ako ng tingin. Binali ko ang aming tinginan at yumuko na lang. Kahit anong gawin mo, Rafael, apo pa rin namin si Charmaine. Matas na boses ng babaeng Gomez. Hindi mo alam kung anong kaya kong gawin, Mrs. Gomez.
Tumikim pa si Rafael. Hindi mo din alam kung anong makakaya kong gawin, Rafael. Pinagkatiwalaan kita sa anak ko. Bagay na bagay kayo, pero anong ginawa mo? Pinili mo ang kabit mo kasi sa anak ko. Napalunok ako sa mga tinura ni Mr. Gomez. Kita ko ang pagkuyom ng kamay ni Rafael. Ang kaninang mahina ko na usapan ngayon ay nagkakagulo na. Kahit ano pa sabihin ng tao sa akin, wala kong pakialam. Hindi nila alam kung sino ako. Ako lang ang nakakaalam kung sino talaga ako at ang mga taong matagal nang nakapaligid sa akin. Ang masakla pa, hinayaan mong mamatay ang anak ko. Dugtong niya. Binasa ni Rafael ang kanyang labi. Minsan ba, natanong niyo sa mga sarili niyo kung naging mabuting magulang kayo sa anak at apo niyo? Buhay ang anak niyo pero pinapatay niyo. Di ba pinatay niyo din ang boyfriend niya? Galit na galit sa inyo si Sofia pero hindi niya kayo kayang sumbatan dahil alam niya makakatikim din siya ng bagsik niyo. Oh, come on. Huwag kayong magmalinis sa harap ko. We did that for her future. Ang pumatay ng inosenteng tao na nagmamahalan lang. Damn you! Naalarma ako nang tumayo si Rafael. Kagad din ako tumayo at pinigilan siya sa kanyang gagawin. Tinawag ko ang kanyang pangalan. Nakatatlong beses pa akong tawag sa kanya bago niya ako tiningnan. Umiling ako bilang senyalas na huwag niya nang gawin ang kanyang binabalak. Nakahinga naman ako nang maluwag nang bumalik siya sa pagkakaupo. Nakakatakot siya. Natatakot din ako sa magagawa niya sa dalawang matanda. Ayoko siyang makulong dahil sa pag-uusap na ito. We are here for our granddaughter Rafael. Hindi para pag-usapan ng pagkamatay na nag-iisang anak namin. Isa lang din ang sinasabi ko, Mr. Gomez. Hindi ko ibibigay sa inyo si Charmaine. At sino gusto mo maging ina ng apo namin? Yang kabit mo? Yan ba ang ginawa niya sa'yo? Para sagot-sagutin mo kami ng ganyan, Rafael? Napasigaw kaming dalawa ni Rachel nang kwelyuhan ni Rafael ang lalaking Gomez. Matulis ang kanyang matang nakatingin sa matanda na nagulat naman sa ginawa ni Rafael. Sinubukan kong kunin ang kamay ni Rafael sa kwelyo ng matanda. Maging si Rachel ay nakitulong na rin ngunit hindi matibag-tibag si Rafael sa pagkakahawak. Rafael, bulong ko ngunit mukhang walang narinig sa Rafael. Huwag na huwag mo siyang masasabihan ng ganyan dahil hindi mo kilala ang kinakalaban mo. Kung siya man ang gusto ko maging ina ni Charmaine, wala na kayo magagawa doon. You really pushed my button, Gomez. Sambit niya at binitawan ng matanda na hinahabol na ang kanyang hininga. Kita ko ang pagdalo ng babaeng Gomez sa kanyang asawa. Pinalingan ko sa Rafael na kinakalma ang kanyang sarili. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Aalis na kami, Rafael. Pero itong tatandaan mo, hindi kami titigil hanggat hindi namin nakukuha si Charmaine. Amin ang apo namin. Ikaw naman, babae ka. Ang landi mo! Sigaw ng babae, papalabas. Akmang tatayo pa si Rafael sa kanyang kinuupuan ang pinigilan ko siya. Tuluyan ang nakalabas ang dalawang matanda at sumunod si Rachel doon para matingnan kung tuluyan na nga itong nakalabas ng gate. Hinarap ko naman si Rafael. Hindi maipinta ang muka dahil sa kanyang galit. Ano ka ba? Bakit mo yung ginawa? Matanda na yun. Paano kung hindi na siya makahinga at bawian ng buhay gamit ang kamay mo? Sunod-sunod ko sambit sa kanya. Umiling siya at kinuha ang mga kamay ko. Hindi ako makapapayag na tawagin ka nila ng ganoon dahil hindi naman naging kami ng anak nila. Isa pa, wala kang inagaw. Hindi mo rin ako nilandi kaya wala silang karapatan na pagsabihan ka ng ganoon, lalo na sa pamamahi ko. Kahit na, sana, pwede bang huwag ka muna maging mabait kahit na ngayon lang? Ipaglaban mo naman ang sarili mo. Huwag kang papayag na pagsabihan ka ng ibang tao ng ganyan dahil ako, hindi talaga ako papayag. Hinding-hindi, kaya bless lang Daniela. Tama na, mamaya na natin sila pag-usapan. Uminit ang ulo ko. Binantaan pa ako ng matandang yun? Akala niya siguro matatakot ako? Sabay halik niya sa pisngi ko. Kinagabihan ay parang walang nangyari. Normal ang kilos namin lahat sa loob ng bahay kahit na may nangyari kanina na hindi maganda. Kasalukuyan kami nasa hapag kasama ng tatlo at sina Rachel at Reyna. Walang ganang bumalik ang dalawa sa Maynila dahil daw namiss nilang Isla Vera. Tinanong ko nga sa kanila kung nasaan ba si Bernie. Bakit hindi siya sumama sa dalawa? Busy daw ang bakla at maraming kliyente kaya hindi siya nakasama. Tatay, marami kaming kinuhang picture kanina. Magaganda po. Gusto ko po talagang maging model.
Basag ni Chloe sa katahimikan habang kami kumakain. I will support you, Chloe. Sabi naman ni Rafael sa bata. Muli kaming kumain at nagsimula na magkwentuhan. Sina Chloe at ang kambal na Sandoval. Tungkol sa pagmamodelo ang kanilang pinag-uusapan. Wala naman akong balak na pigilan si Chloe sa kanyang gusto. Pero alam kong mahirap at nakakatakot ang papasukin niya. Lalo na may media at dudumugin siya ng mga tao kapag nagkataon na magiging modelo siya. Tatay, pwede ba tayong bumalik ng Lazul? Miss ko na kasi mga kalaro ko. Gusto ko ring maligo sa dagat. Si Clyde naman sa kanyang ama. Huminto si Rafael sa pagkain at pinunasan ang kanyang bibig. Kailan mo ba gusto para maayos ko ang trabaho ko? Kung kailan po kayo walang trabaho, tatay. Sasabihan kita bukas kung kailan. Nagpasalamat si Clyde sa kanyang ama at napatingin kami lahat nang yakapin niya si Clyde. Agad siyang inasar ni Chloe. Hindi niya pinansin ang kapatid at tinuloy na ang pagkain. Masaya ka ba? Tanong ni Rafael sa akin. Ngayon ay nasa kama na kami at naghahanda ng matulog. Dalawa lang kami ngayon na matutulog sa silid na ito dahil ang tatlo ay doon natulog sa ginawa daw nilang bahay-bahayan sa kabilang silid. Nakayakap ako sa kanya habang ginagawa ko namang una ng kanyang matigas na braso. Oo naman, ikaw? Masayang masaya. Ngumingiti niyang sabi sabay kiliti niya pa sa akin. Humiyaw ako at sinuway siya na tigilan niya ang pangingiliti sa akin. Rafael, ano ba? Natatawang sabi ko. Tumigil siya sa pangingiliti sa akin at niyakap ako. Huwag mo kong iiwan. Bulong niya. Umiling ako. Hindi kita iiwan. Huwag mo din akong iiwan, ha? Pabalik ko. Dumikit ang kanyang kamay sa aking bibig at pinaharap niya ako sa kanya. Nilapit niya ang kanyang mukha at dahan-dahang nilapat ang kanyang labi sa akin. Kailangan na nila ng baby sister or baby brother, Daniela. Pagbigyan na natin. Anya at muli akong siniil ng malalim na halik. Maliligo din naman ako pagkarating ko ng La Azul, nanay. Bakit pa ako maliligo dito? Saad ni Clyde. Pinipilit ko siyang maligo muna bago kami magtungo sa La Azul. Kanina pa reklamo ng reklamo na ayaw niyang maligo dito dahil maliligo din naman daw siya sa La Azul kapag nakarating kami. Pero iba pa rin kung presko. Napaalis dahil masyado mainit na ang panahon ngayon. Kailangan mo pa rin maligo, Clyde? Sige na. Malambing kong ani. Napabuntong hininga si Clyde at nagtungo na sa itaas para maligo. Ngayong araw na kami aalis ng La Azul. Tatlong araw na rin simula noong nagtungo ang pamilya na Sofia dito sa bahay. Kahapon, pumunta din sila dito. Natakot ako dahil wala si Rafael dito sa bahay dahil nasa trabaho siya. Ayoko din silang harapin dahil baka kung ano pang gawin nila. Alam na rin naman ni Rafael na nagtungo sila dito dahil sinabi ni Rachel sa kanya. Palagi din kasing may kung anong pinag-uusapan si Rachel at Rafael na sila lang ang nakakaintindi. Maging si Reyna ay nagtataka din sa ikinikilos ng dalawa. Kaya nagulat ako na pumayag siya na pumunta kami ng La Azul kahit na marami siyang ginagawa sa trabaho niya. Napatili ako sa gulat nang may biglang yumakap sa akin mula sa likuran ko. Sir Rafael, are you done? Tumango ako. How about our kids? Inayusan sila ng kambal mong kapatid. Si Clyde naman ay inayusan na din ang sarili niya. Sagot ko. Nagpresenta si Rachel at Reyna na sila na ang mag-aasikaso sa dalawa dahil masaya daw silang kasama. Hinayaan ko na dahil kita ko naman na gusto din ni Charmaine at Chloe. Ramdam ko ang pagtango niya. Ang panga niya ay nasa balikat ko habang ang dalawang kamay naman ay nakapulupot sa aking bawang. Uminit ang aking pisngi na bumalik sa akin diwa ang nangyari. Tatlong araw na ang nakalilipas. Hindi ko inakala na muli kong ibibigay sa kanya ang aking katawan pagkatapos ng lahat ng nangyari. Parang isinampal sa akin ng katotohanan na mahal ko pa din siya, na walang nagbago.